Good morning, Sis Antaray. Big love shout out. Salamat, Sissy.
Noy, Miguel ang sarap. Salamat po, Sir Pusnoy, sa pagbisita. Kayong dalawa.
Bye everyone! Mag-end live na po ako. Tay Hefty, thank you po. Tay. Bye everyone! Andun po ako sa iyong sa iyong video tay na about sa awareness sa mga kagat ng aso. Ayan, Sir JFC, salamat. Sis Marivec, si Ma'am Auntie Jing. Nandito pala si Ma'am Auntie Jing. Thank you, salamat po. Salamat na marami Sir Bosnoy, Madam Cascade. At sa lahat pa po na pumunta sa aking live. Thank you guys. Bye na po. Thank you so much. God bless.